mga mahal, tayo ay magmumukbang na naman today. And today's mukbang is Shin Ramyun and dried fish or danggit. Ayan. So konti lang niluto ko kasi baka di ko maubos. And ito, lagyan ko pala siya ng, so wala akong kimchi na bili, but lagyan ko siya ng ganito. Ayan. Chili paste. Maanghang din to siya, guys. So without further ado, let's eat. Ayan siya. Meron siyang dalawang itlog. And tara, kain tayo. Timing umulan ngayon. Bukas ng ulan, no? 39 pesos lang siya. Dried fish. Sarap. Ang sarap niya. So mga existing YouTubers, guys, sub to sub is really prohibited. Magkaka-strike taga kayo dyan. Community guideline strike to be specific. Kung merong copyright strike, meron din community guideline strike. Sarap.
Philippine. I really love rainy season like this. Wow. Magko-Korean restaurant ka, so yung order mo, more or less, it's 130 pesos or 80 pesos. Kung ikaw ang gagawa, mga siguro around 50 pesos or 60 pesos lang. Kasama na yung mga itlog, yung mga gulay-gulay. This is pretty expensive. Danggit is, I think, nung pumunta ako ng Cebu, 900 per kilo siya. Bumili ako ng half kilo lang. Pero masarap naman siya. Mahal nga lang. That's it for my mukbang for today.
for tonight. And see you again next time sa aking next mukbang. Okay, bye guys! Comment kayo kung anong gusto nyong kainin kong food.